balik na sa paglipong-lipong ko. Ito makumpanan ang kalit ba niya. Ambot ka ng lipong ko. Wala ko naman akong labunon ganiha, akong giundangan. Mo ba? Kamina ni mo nga naman kana. Lang kay, basta po, ito makumpanan niya, labot ito mo. Nawa naman ta. Mo ba? Asa na ikaron? Sa 5? Mo nang naging ana imong pamati. Nalipong ka no. Malipong ka niya, barong kagalit. Mura kat matumban niya, may tumpananaw. Sa 5 karon. Ngayon pa mang sweldo, so kuwan ka, piranime ka. Wangbu TV.